Magandang gabi, mga gang. Sana man yun, vlog pa more. Ano na, mag-aalas 7 na ng gabi and we just got home. Hi. Hello. No, she doesn't like it. She's not really in the mood. So yeah, kakarating lang namin ng bahay. It's Tuesday. Tuesday ba ngayon? Yeah, it's Tuesday. Warub, she's not in the mood because she was at her grandparents' place and then she was not able to sleep well for her afternoon nap. Yeah. Okay, Mama's gonna stop talking now, Anna. Yeah? Mama's gonna stop talking. Umalis na. Kasi may snack na siyang dala. Ayan na. Tingnan nyo naman ang kalat namin sa bahay, guys. Alright. Yan yung ating Christmas tree. Ano pala, update sa Christmas tree, hindi ko na siya, dinagdagan ng balls. Same pa din. So, ilang days ako hindi nag-vlog because, mabubuang na ako sa pagiging busy. Ang daming ganap this week. Uy, grabe. Anyways, si Mr. pala, nag-overtime sa trabaho. So, siya. Mga almost 8 o'clock na siya dadating. So, dun kami sa aking in-laws kanina kasi kinuha nila si Anna. They took care of Anna so I could study a little bit because I have my last exam for my, Inburgering exam. Ano yun para sa permanent residency or for citizenship later. Pero, isa siya sa prerequisites ng application for citizenship and also permanent residence later on. So, yes, they gave me time to study, which is so nice of them. Kumain kami ni Ana doon sa kanyang lolo't lola. Tapos sabi ko kay Mister, sa bahay na lang siyang kumain para, diretso siyang, pahinga. Oo naman. So, I'm currently making, preparing potatoes for Ruth. Kasi dito sa Netherlands po, yung pinaka-rice nila is potatoes. Yun yung pinaka-rice nila. So, ko lang to. Pinakita ko na to dati sa vlog eh. Masarap to siya. I just bake this one. I only season this one with salt, pepper, paprika powder, and garlic powder. Yun lang. At para mabango, nilalagyan ko din siya ng rosemary. Ito lang naman na rosemary, nasa ganito lang. Rosemary ang tawag dito. So, para mas mabango siya. May lasa din naman siya. Yeah, it's savory. Char. Hi, savory. Spell savory. Ay, basta lami. Mabubuang na ako dito, guys. Gustong-gusto ko talagang umuwi ng Pilipinas. And for vegetables, may lang ako. Beans ako for Ruth kasi mahilig naman siya sa beans. For meat, ito. May ganito ako. Beef puto siya. Tinoto ko na lang ngayon. Defrost ko siya. So, may time pa naman ako. So, hindi ako nagmamadali. Kaso, I have my little madam here. So, when she gets a little bit grumpy, then I have to attend to her. Yeah. Napakita ko na ba sa inyo yung maliit na Christmas tree doon? Doon pala. Doon? Yeah. Gustong-gusto ko siya. Maliit lang ba? Hindi ko na dinagdagan ng boss. May mga lang siya. Konting ornaments. Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How you smile makes So, kakatawag lang ni Mister. Sabi niya, medyo matatagalan pa talaga siya ng konti. Sabi ko sa kanya, mag-text ka kung pauwi ka. Malapit ka na umuwi kasi I have to prepare the food. Yun. I'm so sure gutom na yun. Kawawa naman. Nasa mood pa siyang maglaro mag-isa. Let's make the most of it. Kasi pag yan na-bore, wala na. Hindi na ako makakakilos ng maayos. Kanina dun sa lolo't lola niya, sa bahay nila, she was sleeping. She was napping when I get there.
Naku, nung gumising, nakita ako na ayaw nang humiwalay. Ayaw nang humiwalay. So, this video is for Friday. So, para may upload ako on Friday. So, I just decided to vlog because it's getting more and more difficult to vlog these days because I'm using my phone. So, I've been thinking about buying a vlogging camera, but I thought na hindi naman ako masyadong, hobby lang naman to ang YouTube. Not really serious, but then, when it's a little bit expensive, so I always think about it like really, really a lot. Alam nyo na, magastos. Although, may mga extra naman ako kita dito, but then, still, wala man tayong permanenteng trabaho pa. So, I told Ruth, I'll wait a little bit more. If I want to buy it, okay na, pwede naman. Pero medyo nahihiya din ako ba na maggasto-gasto ko ba. Although pera ko naman, pero nahihiya ako ba kasi wala nga tayong trabaho na permanente. So, hugas, luto naman. Ang buhay natin dito. Salamat po pala sa mga nanood ng previous video. Yung previous video ko, yung buhay nanay sa Europa. Maraming salamat sa mga bagong subscribers and sa mga nanood ng video. Thank you so much. And guys, I was really thinking about quitting vlogging because sometimes it's hard to squeeze in vlogging. And then, may anak pa tayo, nag-sideline pa ako, ganyan. And by the way, may orders po ako ng ating lumpia. May orders na naman ako. Most likely, mga 90 to 100 pieces. So, tomorrow, I'll be making lumpias. A lot of lumpias. So, dinadamay ko talaga kayo para magchikahan ba. I'm not really sure how long this video is gonna be. Pero parang maboringan kayo pag na ganito na tayo. Yun guys, so yung mga na-share ko lang, yung yung buhay mama, buhay may bahay. Kasi that's what I have at the moment lang. Hindi pa masyadong hindi naman tayo nakakapag-travel na masyado kasi unsafe pa naman. Although, we went somewhere before, pero this time, wala masyado. So anyways guys, maglaro muna kami ni Ana. So, ito na sila lahat. Yung garlic powder, konti lang. Paprika powder, para dili luspad atong patatas. Iodized salt ang gamit ko. Black pepper, a little bit. Maraming rosemary. Yan, and halo lang ta. Maya na kami magliligpit. Hello! Say hi to them, Ana. Ana, hello! Natanggap ko na yung pina-deliver ko na, in-order ko na to board to plan board. Pang weekly plan ba? Ilagay ko siya doon, malapit sa aming hagdan. And then, ito, to siya? Ito siya, yung holder ng kitchen roll holder. Ipa-open ko to kay Mr. mamaya and then kami lang din or I think tomorrow I'm gonna install it sa wall kasi kailangan kasi siyang screw sa wall. Mas preferred ni Mr. na medyo brown yung patatas natin. Ayan. Bahay na si Rod, guys. Ay, naririnig ko na siya.
Ciao. Ciao. What was your favorite? They only had one. Last Dankjewel. one. High five. Kusje mama. Hi. Kusje mama. Hindi ko mag-kiss mama. Ja. Yan na yung pagkain ni Ruth. Yan. Let's see. I hope masarap to. Eita, Dodong. Ja. What do we say? What do you want to drink, Mom? Iced tea or cola? Cola. Dit man. Mooi. Yeah? She's tired, Papa. I'll put her to bath. Goed bed or to bath? Bath. Maybe I take a bath after that. Ja. It's not for you, Papa. Dankjewel, mama. So, super short lang ng ating vlog today. Quick update lang, no? So, yun na. Salamat sa panonood. Dito na si Ruth o kumakain na. And kita-kita na naman sa susunod na video. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel, G and Fram Vlogs. Kita-kita sa susunod na video. Duy! Mush, mush, babush. Babush, Papa. Moes, moes, baboes. Kumakain siya. Gutom na yan, eh. Babush.